Hello Superstars! Welcome back sa aking channel. This is Legaspi and for today's vlog, meron na naman tayong panibagong Filmora series for beginners tutorial. Okay, sa ating video for today, ipapakita ko sa inyo kung paano maglagay or kung paano mag-add ng transition sa ating mga video gamit ang Filmora. So, by the way guys, for today, I'm going to use Filmora X. So, yung pinaka-latest version ng Filmora ang gamit ko. So, this is my first trial. And we'll see kung ganun din ka-smooth gaya ng Filmora 9 na ginagamit ko sa mga videos ko. So, of course, ang kailangan natin guys is yung video na lalagyan natin ng transition. So, I already have a sample video here. So, add lang natin yan sa ating timeline. Ang sample video ko is about animals. So, pwede rin guys, dalawang video, magkasamang video ang lalagyan ng transition para smooth yung pag-change ng, ayan, cut natin and then lagyan na natin ang transition. So, pag lagyan ng transition guys, tayo dito, click lang itong transitions and sa transitions, marami tayo ditong pwedeng pamilian. Okay, so lahat yan guys, libre, free to use from Filmora. Okay, so let's say, for example, ito, ayan, ganun yung transition niya, yung dissolve, and then yung fade. Ganyan, yung flash. Page curl. Ganun. Fade grayscale. Cube. Round, zoom out, and so on. Pwede nyo i-try yan lahat, guys. Okay. So, let's say yung cube. For example, nakapili na kayo. Click lang natin. Napili natin. So, ito na yung transition guys sa ating working space or ating timeline. Pwede dito. Pwede natin ilagay dito sa part na to. Sa unang video clip or sa pangalawa or in the middle. Okay. So, testing na natin. Yun. Diba? Ang ganda pag may transition. So, lagyan pa natin na ibang ulit para maging dalawa. And let's say ito. Ayan, diba? Ang cute pag may transition. Okay, so that's it guys for our quick tutorial and I hope na meron tayong natutunan. So if you're new to my channel, please don't forget to hit the like, share, subscribe button. And also don't forget to hit the bell button para na malike ang update sa mga bago nating uploads. So again, this is Legaspi and thank you for watching. See you on my next vlog. Magandang buhay sa ating lahat. Goodbye!